Hi guys! Welcome back to our channel. As in, welcome back to our YouTube channel. Team Dalay Vlogs channel. Si Teya, tinatawanan ako. So, it's been a long time guys since our last uploaded video. Actually, yung sit-in video. I think yung last sit-in video ko is nung 2019 pa. Yun yung everyday makeup look tutorial ata, if I'm not mistaken. And then, my first video na in-upload this 2020 is yung vlog namin na pumunta kami ng Zubik sa Safari last January. So, for 2020, this will be my first sit-in video. For this video, guys, I'm going to teach you how I do my eyebrow. So, yan yung everyday eyebrow ko. Every time na pupunta ako sa work or every time na may pupuntahan ako hatid sa school or may bibilhin. Yan yung everyday kong kilay. So, I'm going to teach you kung paano ko siya ginawa by using only 3 products. So, later on, ipapakita ko sa inyo kung ano yung 3 product na ginamit ko for that one or for that look. If you want to know more, guys, on how I do that, just keep on watching. So guys, umpisahan na natin kung paano ko ginagawa yung aking eyebrow. As you can see, may pimples pa ako dyan. Hayaan nyo na lang siya. So first is, i-brush nyo muna siya. Like that. Brush nyo lang muna. Pag na-brush nyo na siya, I'm using the Maybelline eyebrow pencil. Ang una ko kasing ginagawa is ina-outline ko muna yung ibabaw at saka yung ilalim. Si Teya. Why are you watching? Nanonood si Teya. So, first is... Wait, dito na lang ako sa salamin. Hirap. First is... Guhitan nyo muna siya. Huwag nyo masyadong diinan. So, very, very light lang. Sundan nyo lang yung guhit ng kilay ninyo. Ayan. So, ayan. May guhit na siya. Medyo lagyan pa natin dito si babaw. So, ayan. May guhit na siya. And then, sa ilalim naman, lagyan nyo din. Just follow yung line ng kilay. Pwede na yan. So, ganun din yung gagawin ko on the other side. Follow nyo lang yung line. May pimples dyan. Hayaan nyo na siya. Oh, why are you there? I'm filming. Ayan. So, ganyan lang. So, once meron ng outline, yung iba ginagamit nila to sa pag-fill in. Yung iba, actually, ito na yung ginagamit pang kilay. But as my everyday eyebrow, ang ginagamit ko yung isledalay ng L'Oreal para pang matagalan. So, grab nyo lang. And then, kuha lang kayo ng onting product. Ayun. Pag ganun. Ayaw mag-focus. Ayaw nyo mag-focus. Kuha lang kayo ng onting product, tapos fill in nyo na. Ang pag-fill in, wag niyong ilagay sa dito. Yung mula dito, sa middle niya lang ilagay. Yan. Follow niyo lang din ulit yung ginigitan niyo. Nakikita niyo ba? No baby, it's a blush on. So, fill in niyo lang. That's it. Tapos, ako ang ginagawa ko kasi, hindi na ako gumagamit ng brush. Using my finger, ginagrab ko lang siya palabas para hindi siya mukhang matapang. And then, on the other side, kuha lang ulit yun ng product. Very, very, onti lang yung kukunin nyo para hindi naman kayo magmukhang matapang. Tapos, fill in nyo na lang ulit. Nakita niyo ba? Fill in nyo lang. Pero nakikita niyo ba? Hindi ko pa. Maybe wait. This is a critical. Ayan. So,
So, once na-fill in nyo na, grab nyo lang ulit using your hands. You can use your brush. Pero ako bet ko kasi pag kamay ko lang. Yan. And that's it guys. Ganyan ko lang ginagawa yung aking eyebrow. Yan. Tapos, gumagamit lang din ako ng eyebrow mascara from Vice Cosmetics Natural Brow. So, grab lang din kayo ng onting products. Pero siguro patuyuin muna natin ng onti. Pero feeling ko tuyo na yan. Yan. Lagyan nyo lang siya para magmukha pa rin siyang natural kahit pa paano. At the same time, mas nadidikit nyo yung product or mas magsistay yung product using yan. Ayan guys. Ganyan ko ginagawa yung aking eyebrow. Ayan na siya. There are times talaga na medyo mahirap siyang pantayin. Sabi nga nila, hindi mo naman talaga mapagpapantayan dalawa mong kilay. So, dead man na lang dyan. Pero parang medyo dark to. Dagdagan nyo na lang ng product dun sa other side pagka hindi talaga, pag yung sobrang obvious na hindi siya pantay. So, that's it guys. 3 product lang yung ginamit ko for my eyebrow. The first one is this one, eyebrow pencil from Maybelline. Pwede na ito yung gamitin yung pangkilay kung wala kayong eyebrow gel. Gel nga ba to? Basta kung wala kayong ganito. And then, okay lang naman kahit wala tong dalawa. This one will help you na para para makapagkilay kayo. Yan yung everyday eyebrow eme ko. Yan yung everyday kong ginagawa for my eyebrow. Papasok ng school. Papasok ng work. Yan na yon. Medyo matagal-tagal ko yung pinag-aaralan paano magkilay. Halos dumaan ako sa level na guhit dito, guhit dyan. Napag-aaralan nyo yun guys. By the way, you can also use a concealer para mas pack yung, or kumbaga mas malinis tignan yung dito nyo. Ako hindi na ako nag-concealer kasi maayos naman ang kilay ko, manipis lang talaga. Kumbaga nakalinya na yan. Nakaano lang talaga siya. Manipis lang talaga. So, that's it guys. Thank you for watching. Hopefully, makatulong sa inyo itong tutorial na to sa paggawa ng kilay. Why are you laughing? Sa paggawa ng inyong kilay for your everyday look. Papasok ng school, papasok ng trabaho, or kung saan man kayo pupunta. Those products that I've used, mabibili nyo naman siya sa Watson or sa department store. This one, makakatulong na to sa inyo. Kahit wala na yung eyebrow gel or yung mascara, this one will help you na. Lalo na for those students, this one is for only 99 pesos. Okay? That's it guys. See you on our next vlog. And click the bell and subscribe our YouTube channel. Yes. Don't forget to like and subscribe sa aming channel. And wait for our next video. By the way, don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo every time we have a new video. Bye!